Till I come, give attendance to reading, to exhortation, to doctrine. And let not the gift that is in me, which was given me by prophecy, with the laying on the hands of the presbytery. Meditate upon these things, give thyself wholly to them, that thy profiting may appear to all. Sabay-sabay. Take heed unto thyself and unto the doctrine, continue in them, for in doing this thou shalt both save thyself and them that hear thee. Let's pray, Lord. Salamat sa inyong salita again na radalan namin sa aming series. I pray, tulad ni Timothy, Lord, na inyong in-exhort, Panginoon, at ginamit mightily sa kanyang ministry, Panginoon. I pray na ganun din about isa, makita namin kung paano may mga nilayout dito, Panginoon, na katotohanan, even mga detalye, Panginoon, kung paano nasagawa yun. So I pray na lagay po namin yung aming sarili sa kalagayan ni Timothy, Panginoon, especially desire namin na maglingkod sa inyo at kung anong requirement niyo, Lord, maging mabuting lingkod niyo, Panginoon. Ito po yung aming acquired po, Lord, hindi naman overnight, but ano po yung desire namin at ito po yung attain namin. So ilang pong kayo po muna sa aming pag-aaral. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Maka po na po. Good evening ulit sa lahat. Opo yung nakuha dito, hindi bantay yung ano eh. Balko. Asin si... Ayan, lap. Okay. Ang gusto ko sabihin ito, mga... siguro hilamusa na lang natin. Wala tayong pang ano eh. Kahit pintura siguro. Alin. O, tuloy linis. Sabay ano na rin. Pintura siguro. Ano. O ibang time yung pintura. Anyway, ang title po nito is An Example of the Believers. Okay, very famous to actually nung kami mga youth. Ito lagi, kasi nga, the youth eh. So, mga bata, pero actually, alam natin si Paul ay, I mean, si Timothy ay pastor eh. So, hindi ito batang-batang as in parang si DM. Okay? So, malamang mga ka-ano natin to. Ako yan, parang gano'n, youth. No, young man, gantong edad eh. So, yan. Anyway, pwede natin pagkuhan ito ng aral. So, last week, sinong wala last week? Ikaw, late. Region, yan. So, iba, dito na. So, nakita na, anong title last time? Last week? Sige, walang tinginan. Ha? Ayan. Trusting in the living God. So, medyo simple pero maganda yung message kasi simple yung ano pero mahirap minsan yung magtiwala, di ba? Kinontas natin yung tiwala sa ibang bagay. Kung saan naman nagawa ng tiwala, ayan. So, yun nga, yung mga, especially yung mga Catholic yung tinira natin, no? Kasi sila yung example talaga dito, hypocrite, forbidding to marry, abstain from meats, pero again, applicable yan sa marami. And then, of course, ano pa yung mga kalaban ng Diyos dito? Yan, napag-usapan natin yung ano, no? Dietary laws, and then, mga fables, of course, and then, pati exercise. Okay. Maganda yan pero kinumpara sa syempre sa mas magandang bagay like godliness, laglag yan. Okay. And then, kaya dito tayo natapos po na sa 10. Dito natin kinuha yung title natin last week. So, kaya tayo nagle-labor, nagtatabaho. Okay. Minsan, yun, kasama pa yung reproach. Ibig sabihin, ikaw na yung gumagawa ng katinuan, kabutihan, ikaw pa yung lalaitin, di ba? So, dapat, ano tayo, masanay na tayo dyan. Again, hindi yung sinasabi din ni Peter na, ano, inasar ka, nilait ka kasi mali ka talaga. Hindi, ganun. Pero, gawin mo yung mabuti, and then, sanay mo na sarili mo talagang maraming mga asar. Kaya nga, naalala ko yung mga malis na dito. Iisip ko lang minsan din, ano bang nasa isip nila, di ba? Ano yung dahilan? Parang wala naman akong maisip na magandang ano. So, kaya nga sabi ko rin sa kanila, talagang, unari, ayaw mo dito.
kung matino ka, maghanap ka ng ibang Baptist na maayos din. So, parang dito, totally backslide. Ibig sabihin, talagang lumipat ka lang, preference mo lang. Pero, karamihan, unfortunately, hindi ganun eh. Anyway, so yan, magtiwala sa Panginoon. Last week yun. Kaya ngayon, sabi dito, tuloy natin to, medyo nag-ano ngayon dito kay Timothy nga, no? Nabanggit ko na isang panalangin. Focus tayo kay Timothy and sa mga in-advise sa kanya. Kasi gusto niya mag-lingkod ng tapat. No? At kung alam niyo yung Book of Acts, nadalas yan, Philippians, mababanggit, Corinthians. So ngayon, may mga binigay sa kanya dito mga pointers na apply natin sa sarili natin ngayon. Okay? Pero gusto kong bigyan din muna yung 11, sabi dyan, these things command and teach. So yung mga binanggit kanina, yan. Actually, may mga kalaban dyan. Talagang lalabanan mo yung kalaban, lalo sa doctrine. Nabanggit dalawang beses yung doctrine dito, doctrine of devil, mamaya doctrine na naman. So, ang laban po actually natin, madalas ganun. Okay, iba sa atin napapag, ano, yung iba, masyado ka namang hateful, ganyan yung iba. Kaya iba sa atin, dahil na-condition yung kanilang utak, kapag yung isang tao, for example, lalo, preacher eh, hindi sila familiar dyan, tapos nasanay sila mga preacher na mga impostor. So ngayon, makita lang na yung preacher na matapang, na totoo, ano, aloof na sila, no? So, fortunately for them. Kaya sinasabi dito, this command and teach. So, bukod sa tinuturo, kinukomand. Yun ang isang first point, no? So, kaya hindi sana tayo dito, lalo kayo mga bata. Bata nyo pa. Huwag naman sana na isa kasi mga iniisip niya mga umaalis sa church. Ang iniisip niya, lagi sila parang nasasakal. Ilan totoo lang, no? May mga narinig akong ganyang comment sa, hindi lang sa online, parang masamay sa darling, yung nawala doon. Ang sentimento, ganun. So, maling-mali kasi gusto mong sundin yung sarili mo, eh, sa Bible, talagang ang pastor nag-rule. Okay? So, minsan talaga masabihan ka. Amen? Kaya yung bata, pakihiyan na nyo. Alam nyo na yan. Okay, so ito na po. Yung mag-umpisa yung mga magandang aral, no? Ang mga sinabi, inutos, tinuro kay Timothy, apply natin sa sarili natin. So, ito yung sikat na verse nga, no? Kamisado nyo ba ito, mga youth? Dapat kamisaduhin nyo ito. Pakibasa nyo. Ready, go. Let no man despise thy youth, but be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity. Napakadali, di ba? So, isa-isay natin. So, ganito. So, dahil bata pa nga siya, hindi masyadong bata, pero bata kumpara sa ibang tao, no? Kaya, obviously, pag ikaw pastor, mayroong minsan mga member sa church, mas matanda sa'yo, di ba? So, anong gagawin mo dun? Lalo sa panahon nila, ay picture ko dito, malamang marami-rami ito, mga panahon nila, eh, no? Kaya, sinasabi niya, isa sa mga sinabi ni Paul kay Timothy, let no man despise the youth. Pag sinabing despise is to look down. Ibig sabihin, yun nga, bata ka pa eh, masyadong ano. Tapos, di ba, ganun yun eh. Iba, nagkakaroon ako, first time ko nagkaroon ng boss na mas bata sa akin. Siguro, ano na ako nun. Siyempre, madalas ay hindi, expect ko mas matanda sa'yo. Pero hindi ganun ang mundo eh. Either kung matalino yan, di ba? Or matagal na sa ano, ganun. Kaya dapat, hindi kayo, pero iba naman ganun, pag bata ka, talagang aasa rin ka, iwasan natin yung ganun. Though minsan kahit yung mga bata, sila sabi natin na mas bata pa sa'yo, ganyan-ganyan. Kasi nga, yun ang expectation, yun ang madalas sa hindi, dapat ganun. Mas matanda ka, mas matured ka, pero katulad sa case dito, learn to deal with it. No? Ngayon, pag ikaw na yung ano mas mahirap? Ikaw yung matanda o ikaw yung may bata? Katulad ko nga yung boss ko, bagay, mga isang taon lang naman mas bata sa akin. Bakit siya yung boss? Eh, matagal na siya dun eh. Galing din naman. Pero, ano dapat gawin mo kung ikaw yung matanda, tapos yung boss mo, bata? Ha? Ha? Authority mo yun eh. So, sundin mo. Okay? Ganon din sa church. Ngayon, pag ikaw naman yung baliktarin natin, ikaw yung bata, ikaw yung leader. Tapos matanda yung, parang sa sino mas mahirap?
anong pareho, di ba? Pero mas mahirap pag ikaw yung ano, di ba? Kaya nga pinaalalahanan siya ni Paul dito, okay, bata ka, matanda sila, pero let no man despise the youth. Wala. Kahit sino man dyan, professional yan, doktor yan, abogado yan, eh, ikaw yung pastor eh. Hindi mo, papakailan mo sila sa ibang bagay nila eh. Pero sa church, di ba? Walang ibang mag, ano dyan, kundi ikaw. Okay? So, yun yun ha. So, pwede mo apply nga rin yun. Katulad nung ito si Steve, tinuturo ako mag-ano sa mga kapatid niya kasi siya yung panganay. So, yung command or respect din, hindi yan basta-basta minsan madaling makuha. Yung iba, takutan. Yung iba, di ba, sino nagiging leader sa klase-klase nyo, di ba? Hindi madali yan eh. Sabi nga sa inyo, nung mga ano kami, elementary, ginagalang yan eh. Nung high school na, baliktad. Parang isa sa mga hindi mo gagawin yun. Oh, ikaw na pa siya, Dede. Kaya tinutulak kasi utosan ka dun eh. Wala ka naman sweldo, di ba? Kaya di ba, magulong din. Pero may develop ka kung sakali. But anyway, so yan po yun. So, sinabi kay Paul yan, sinabi ni Paul yan kay Timothy, ang makukuha natin dyan, yun yan, mangyayari at mangyayari yan na minsan ikaw yung leader pero ikaw yung kailangan, kung sinabi no man despise you, sabihin, huwag kang papatiris, o huwag yung ikaw yung, dahil lang matanda sila, mayaman sila, didiktahan ka nila, di ba? Lalo sa atin, lalo sa atin. Ngayon, yung mga ibang church dyan, kaya pastor nila, walang kwenta eh, mga lame. Kasi nga, pinipitik-pitik lang kasi sinusweldoan. Mga ganun po yung ibang pastor, marami. Kahit yung ibang baptist. So, sinusweldoan lang siya ng sino, paano siya makakapag, ano dyan, makakapag-preach ng ano, di ba? Takot yun. Iba naman, ayaw mawala yung member, ganyan-ganyan, ayaw ma-offend. So, kaya dito applicable yun. Lingkod ka ng Diyos, ano, huwag mong hayaang. Ngayon, ito yung balance naman dyan. Minsan, pag lingkod ka, ikaw nga yung lingkod, eh, madalas, titiisin mo yung ganyan. Diba? Pero, ano yung balance doon? Ibig sabihin, pwede mo silang tiisin, antindihin, pero, ultimately, hindi nga yung mag-ano ka, tawag dito, yield. Lalo sa mga bagay na patungkol sa salita ng Diyos, na alam mo naman tama. Okay? So, sample lang natin. Ano ba yung madalas dyan? Nabanggit ka na kanina. Kunwari, meron dito, kunwari, si Dr. Jana. Diba? Kunwari, doktor na si Jana. Ang tithes niya every week, ano, 50,000, ganyan. Laki ba yun? O maliit? Sa doktor. Depende kasi ang doktor, eh. Eh, kaso si, kunwari lang, ano ba? Ano ang ginagawa ng mga doktor? Ba niya, si Dongaling din, ha? Nagbabakuna na siya. Hindi, pwede rin yan. Pero ano yung isip ko na, ha? Ano, kunwari lang, ha? Si Jana, ay ano, susuot ng megs, eh. Ah, di ba? Sisitahin ko ba yon? 50,000, eh, mawala kung sakaling umalis. Ha? Yun ang sinasabi ko. Kaya hindi madali, di ba? Alam nyo, ang dami naman church dyan. At yung iba dyan, mga doktor, hindi nga nag-church eh. Payaman na lang. So, sinasabi ni Paul dito, para sa karamihan din kasi makikita nyo yun eh. Eh, ba't si Dr. Jana, ulang na lang, ano? Hindi sinisita ni pastor. Di ba? So, pag nag-compromise si pastor, patay na. Damay-damay lahat. Okay, so, nandiyan nyo ba yun? So, huwag mong hayaan pag ikaw yung likod ng Diyos at kahit sa inyo, apply nyo sa sarili nyo. E iba nga sa inyo, baka tatay ka, tas ang hina mo, baka kinukutosan ka lang ng asawa mo, ng anak mo. Huwag ganun. Hindi ko na sinabi, kutosan mo rin sila. Ibig sabihin ko, yun nga eh, pasunurin mo. Gamitan mo ng talino, pero bandang huli, alam mo, ikaw yung authority. Na tama. So, hindi ka papayag na ikaw yung yun nga, ma-despise lang kung anong bagay yan, okay? So, dito, example, yung kabataan niya. Pero pwede rin yan sa, yun nga, ibang pastor, tapos pumayaman yung member, ay kulang na lang. Ayun. Ayaw ko sabihin, eh. But anyway. So, ano yung kabaliktaran ngayon nun?
Okay? So, ano yung pwede mong gawin? Kahit ito sa mga youth, ha, i-apply nyo sarili nyo. Kunwari, sino mong bata dito? Ano? Kunwari, si, yan, si DM, di ba? Mapakanta na dito. Minsan, makulit yung iba. Eh, paano? Kunwari, ito, matangkad si, ano? Magkasundo naman kayo, di ba? Kunwari lang. Bago to, tapos, ang ingay. Eh, si DM. So, pag sinabi sa'yo, pag nakatayo ka dito, ikaw yung leader, di ba? So, huwag mong hayaang bastusin ka. Yun ang sabi dyan. So, pero ano yung pwede mong gawin at dapat mong gawin? But be thou an example of the believers. Kaya ginawa natin title to. Kasi yung mga susunod po dito, pwede mong ipasok dyan eh. So, maging halimbawa ka. Di ba? Ang hirap pasunodin ng iba pag ikaw loko-loko ka rin, di ba? May masasabi, may sabi sa'yo, basta ganyan ka naman eh. Di ba? Kaya, yung isa po natin kanina, basta, eh, ikaw, mukha ka rin pera eh. Ang hirap nun, magtuturo ka ng ano, tapos ikaw yung unang, naalala ko tuloy si Abante na naman kasi, yung kanta daw ni na Brad, ano, Cedar. Siya nagpasikat kasi niyan eh. Kilala niyo ba yung, alam niyo ba yung pangalan ni anak ni Abante? Hindi niyo alam. Kaya sigurado ko, ano yung si Abante, walang pakilo sa pera yun eh. Alam niyo ba yung pangalan? Anak niya? Si Rich. Anyway, kaya huwag niyong gagayahin yun kasi yun ang sikat dito sa Pilipinas eh. Kaya sabi ko mataas siya yung nagkausunod. Anyway, sino ba ako? Be an example. So kahit bata ka, minsan ang hirap sitahin ng mas matanda. Pero pag ikaw halimbawa ka, okay, nakita ni ko na, kunwari lang si yung matanda dito, si Daddy. Na kinukutos-kutos si Christian. Kunwari lang ha. Eh si Christian, matalino pala, spiritual. So pakita mo lang yung dapat mong asal, di ba? Nga, katuloy, may memory verse kayo, di ba? Siyempre, matanda, magaling, kaso, galingan mo pa. Huwag ka magmayabang. Galingan mo lang. Pag nakita ng tao yan, humble ka, matalino ka pa, sumusunod ka, may pananampalataya ka, eh napakaganda niyan. Anyway, so saan daw halimbawa? Inward. Yan yung sabi natin. Apply niyo sarili niyo to lahat. Yung kung magsalita ka, ano yung sabihin ng inward example ka? Yung sabihin, siyempre, hindi ka bastos, hindi ka rin mayabang, lahat andun eh. Hindi ka rin na iba naman, lahat si Joshua dito. No? Iba naman, talagang hindi na nagsalita. Huwag din naman gano'n, tinatanong ka eh. Ano pa? Inward. Eh, hindi, pag alam mo yung Bible, maganda yun. Kanina may kausap akong ewan na naman eh. Paritrib eh. Ako pa nasabi, ikaw ba, inaral mo yan? So, nag-uumpisa pa nga lang tayo eh. Nag-ano, inaral. So, may mga gano'n. So, huwag kang gano'n. Lalo kayo, kahit may iglesia kayong makausap. Nga, ikaw, Christian. Yung mga bastusin, nga, matanda. Ano lang, tanungan lang, gano'n lang. Pag napikon na, hindi dahil pinikon mo, kasi alam niyang, parang mali ako, ah. Yan. Gano'n naman yun, na may pikon madalas. So, kabayaan mo na lang. Amen? Gano'n yung example ka salita. Sana, huwag kayong masabihan bastos. Ngayon, kung hindi ka naman bastos, sinabihan ka lang dahil, ano, eh, pero sana walang makita sa ating ganon. Amen? At yun nga, ina-example ko naman sa inyo yun. Sana, no? Nakita nyo ba yun? So, conversation parang ganun din. Kasi isang definition ng conversation sa atin ngayon ay salita, di ba? Pag-uusap. Pero sa panunan sa Bible kasi, ang isa siya yung sabihin niya conversation po is manner of life. Tandaan nyo yun, ha? Manner of life. Kung paano ka makitungo sa ibang tao. So, medyo relate din naman yun sa pag-uusap, eh. Di ba? So, dapat, halimbawa ka salita sa iyong pakikipag-ugnayan. Kasi nakipag-ugnayan tayo minsan, hindi naman sa pamagitan sa salita. Diba? Tulad nga, no, mayabang ka or hindi ka nga nagsasalita, nagdadabog ka naman dyan or something. Diba? Maging halimbawa tayo kung paano tayo makitungo. Or baka mabait ka sa ibang tao dito, pero meron kang kung sino pa yung kapatid mo, tatay mo, doon ka pa hindi maayos yung ano mo, no? So, pasok po yun sa conversation. Okay? So, again, example tayo sa word, conversation, in charity. Kasi mapagmahal. Okay? Nakita mo na hindi naman okay, ha? Pero yung sakto lang, yung tama. Pag nakita nila mapagmahal ka,
Okay yun. Gagayahin ka nila. Okay? Ito, in spirit. Ano yun? Medyo lahat na. Spiritual. Okay? So alam naman natin na nabanggit natin dati na, no? Mga, kahit sa pastor, yung nabanggit dito sa tree. Seryoso. Hanggat maaari. Hanggat lahat ng bagay. Though meron tayong konting ano din. Minsan, humor. Pero pag sinabing halimbawa ka sa spirit, yun nga, dapat yung spirit mo. Kasi spirit ay, again, isang gamit yun, yung parang overall, ano mo eh, kung paano ka project mo yung sarili mo, especially sa kinalaman sa pananampalataya. Okay? So, anong example niyan? Yun nga, pag alam na like ang aral, babasa ka, diba? Ngayon, yung iba, baliktad eh. May konting alam sa Bible na gamitin sa kalokohan. Kunwari, ano ba? Si, ano, napag-usapan yung pag-aasawa, banggitin si David o kaya Solomon. ganun. Minsan-minsan, okay lang, pero maging halimbawa ka sa spirit. Kitang-kita, hindi lang sa pananalita mo, sa mga pinipili mo, spiritual. Amen? Ayun, yan. Kaya nga nabanggit ko sa inyo minsan, ngayon, nandito tayo, di mukhang spiritual talaga kayo, di ba? E paano sa labas? Yan ang tanong. Minsan, nagkakakita-kita rin tayo sa labas. So, mag-ingat. Amen? Ganun din na yung panalangin nyo. Nagbabasa natin ng Bible, nagkukulang na iba, hindi ko naman pwedeng ano. Kaya para sa inyo rin yan eh. Minsan-minsan lang, kinakamusta. Sa iba, nag-join sa prayer group. Ganun din sa ating pagbabasa. Amen? Para spiritual tayo. Yan dyan tayo mag-umpisa at magtatapos eh. Okay, and then tuloy natin ito. Medyo basic faith. Kaya sabihin nun. Nga, paano ka naging example sa faith? For example nga, yung mga bagay na kailangan ng faith. Ibig sabihin, may mga mahirap gawin, for example. Ay, kung example, yung sala lang kasi talagang naayanig din tayo dyan eh. Pero okay naman, di ba? Masaya tayo. Dahil nautunan kayo. Nakita nyo ba yung faith natin doon? Di ba? So, kitang-kita nyo siguro yun. Ang laki na ginagastos natin. Tapos, yung minsan, yung response ng mga bata. Eh, dito, ganito rin naman tayo nagsimumpisa dito eh. So, tsaga lang. Ayun, nadagdagan tayo ng matinutin, no? Diba? Ganun lang yan eh. Umpisa lang yan dyan. So, manampalataya. Ganun din, dito, sa church. Kunwari yan, may umalis. Ano gagawin mo? Sana manatili ka. Or, ano pa ba yung gusto sabihin? Yan, minsan nayayanig ka eh. Diba? Yan, for example, ito, mga iba sa inyo kasi tumatagal na dito, diba? Isa sa mga pwede maisip nyo, ang tagal ko na dito, hindi pa ako pinagpahala ng Diyos, ha? Ba't kaya ganun? Isang taon pa lang eh. Yung iba nga, wala eh. Sabi sa Hebrews 11, di ba? Sila yung heroes of the faith. Tapos hindi nga nila natanggap yung mga pinangako. Ibig sabihin, sana ganun tayo, hindi yung madaling masiraan ng loob. Amen? Amen. Faith, manampalataya ka lang. Tagal naman. Hindi naman sinabi sa ating, di ba? Na, ano naman sinabi ng Diyos? Okay, yung ba kasi sa, kahit sa diadem nun, may mga ganun eh. Umpisa lang, hanggang umpisa lang. Pag umpisa, talagang magpapakita ng kung anong, ano, masalita, praise the Lord. Nasaan na siya, yung maingay, nasaan na yun? Wala na. Napaka hindi maganda, no? So, yan. So, balik tayo sa kabataan. Pakita mo lang na nang palataya ka sa Panginoon. Actually, mas madali-dali nga sa inyo yan dapat sana. So, depende rin kung anong kasakay naglalagi. So, maging halimbawa tayo. Amen? Hindi pwedeng pantayan ng edad dyan eh. Alam nyo ba yun? Hindi ibig sabihin matanda ka, malakas ang faith mo eh. Kaya, sige, makukuha niya yan sa example din ng iba. Saka sa Bible, tingnan mo, naiging totoo yung salita ng Diyos sa'yo. Ay sa mga inaaral ko dyan, yun nga, yung napansin ko agad is, yung mga kumukonta sa Bible, pag nagsagutan ha, pinumpara yung sagot ng either atheist yan or yung Catholic naman, tsaka Baptist. Pag nakita mo yan,
tulad nga natin, konti tayo, di ba? Pag nadadaan tayo sa Iglesia ng Manalo, Catholic, kung wala kang alam, talaga mamangha ka dun eh. Ba't wala tayong ganyan, di ba? Asal nga kasi dito, dumadaan ako minsan, sinasarado ng Iglesia yung ano eh. So, kailangan, may faith ka. Ano ba sinabi ng Diyos? Okay. Medyo ng panghawakan mo. And then, so, alam naman yung ibang bagay sa atin, no? Sa church natin, kahit sa ibang baptist, iba tayo. Pwede nang tayong makisaw-saw na rin eh. Pwede tayong maki, ano na lang, dahil lahat ng baptist, naniniwala sa ganyan. Hindi tayo ganun eh. Ano sinabi ng salita ng Diyos, doon tayo. So, kaso na, persecute ka, ang konti nyo lalo, lalo tayo kumunti. Kasi sa pananiwala natin, tuloy lang. Kasi yun ang faith eh. Sinabi ng salita ng Diyos, pinaniwalaan mo. Okay, ito, medyo ano din sa mga kabataan. Ano yung purity? Okay, ganito yan. Parang uso daw ngayon. Yan nga, kahit sa alala, di ba? Mga post kasi na yan eh. Mga bata pa, jowa-jowa na. Ngayon, iba sa atin, wala namang jowa-jowa nga. Kaso nasa utak naman. Kaya dapat maging pure tayo. Amen? Pag nakita kasi alam niyo mga nakakatanda, kunwari ikaw, bata ka pa, si Rapi, naliligaw na, makoma-koma na. Ano sa palagay mo yung... Eh, alam naman ng mga matanda yan eh. Ngayon yung mapalusot ng ano ngayon, matalino din oh. Pero still, ano, tama ba yun na sabihin mo? Hindi, alam niyo naman yun eh. Ngayon nga yung pagkakataon mo, napakita mo, naniniwala ka talaga sa Diyos at sabi diyan, pure, ibig sabihin, ang kasabihan kasi ng ibang makasanlibutan, no? Ay, dito kayo matitisod kasi, sabi nila, ay bata, minsan lang ako magiging bata, you only live once. Yung ano nila, di ba? Pero yun nga, you only live once, hindi magpakatino ka na, di ba? Ay, pag matanda na ako, makakita, ang dami matanda dyan, loko-loko pa rin eh. Ngayon ka na magpakatino, amen? Amen ba, mga youth? Purity, ibig sabihin, ang utak mo, pure. Okay, ano, saan ba tayo madalas na tawag ito? Madumihan. Alam nyo na rin yan eh. Saan ba nadudumihan ang utak? Cellphone, internet. Hindi, pero madalas kasi topic dyan, alam nyo na eh. Di ba, sa sex, ganyan yan eh. So again, asang hirap yan niya kasi nga, in a way, maganda, hindi na masama yan. Pero, depende sa pagkakataon, no, sa kalagayan nyo. And then, yun. So, hindi, again, di masama yung crush. Sinasabi ko lagi sa inyo. Crush lang, pag-pray mo lang, ilagay sa tama. Okay? So, pero pag dinidesire mo na agad yun, nag-imagine ka na ng hindi mo dapat imagine pa. Diba? Doon nagkakaproblema. So again, di lang din yun. Tama yun. Marami pang bagay yung nari kahit sa pera, pag nanakaw, so hindi pure yun. Pero, yan talaga yung madalas na laging nababanggit dyan sa purity. Kasi nga, pag sa pure, talagang ano eh, malinis. So, hindi yan pinutukoy dyan. Talagang kahit yung mga parang pwede naman, alisin mo rin yan. Okay? Kasi nagbabasa kayo ng Bible, katapos ko lang sa ano, mga kings, kay David of course, saka ano. Kaya lagi ko naiisip ang bira itong Solomon. No? Laking katisuran talaga nito. Diba? Kaya huwag na kayong maging ganun. Amen? Huwag niyong gayahin yung sanlibutan. Next! Eh, paano nga natin magagawa yun? Isa to. Kaya sabi dito ni Paul, ha, nabanggit lang niya. Imagine nyo si Paul ay kulong. Hindi ako nagkakamali. Nakakulong siya dito eh. Timothy. Hindi yata. But anyway, pinaalalahan niya si Timothy. Mga ano na to ha? Biya. Aral na to sa Bible. Pero sabi niya, till I come, give attendance to reading. Kaya yan na naman tayo. Nakailan na kayong ano? Nakatapos na kayo ng Bible? Stephen, nakatapos ka na ba? Okay. Tapusin nyo yan ako, pang ilang ko na, parang ang dami ko pa nalagpasan eh. Ano ba yun na ano ko kahapon? Dami kasi ginawa ni Elijah, tuloy-tuloy eh.
Kaya minsan may na, ano kay, may nalaktawang ka. So, yan, kaya sabi dyan, basa lang, basa lang, basa lang ng basa. Amen? Basa lang. So, kaya, ang hirap kasi ito, lalo mga pastor na, alam ko na yan eh. Alam ko na yan eh. Pag nalaman ko na 10 years ago, tinuro sa'yo, sige man, natutunan mo. Kasi hindi mo tinuloy. O yan nga, kaya yung mga kinakausap natin, parang ito, walang, maling sablay na sablay. Bakit ganun? Ay kung alam na nila yon. Hindi nagpatuloy. Pag binabasa mo kasi, nakukuha mo yan. Tapos yung mga tinuro sa'yo na mali pala, sabi natin half-truth or kung ano man yan, pag ikaw binabasa mo, iniintindi mo, lulutang yan eh, yung totoo. Tandaan nyo po yan. Yung reading, iba yung aral, iba yung reading. So, alam ko, nag-read ka para mag-aral, pero kasi sabi ko dito, yung iba yung daily devotion mo. Tuloy-tuloy mo lang yan. Yung, dapat din ang tinatanong yan. Kaya hindi ko na kayo tatanungin. Sino dito ang nakalaktaw this week? Nag-upo lang namin, parang wala na eh. Yung kahit isang chapter, dalawa, si Andrea, nag-umpisa na doon, wala man. Amen? Kaya, encourage nyo yung bawat isa. Okay, so, ulitin lang natin ha, yung mga dapat natin gawin para tayo ay gamitin ng Diyos. Una, huwag kang papayag na dahil ang bata isang di-despise ka. Okay? So, maging example ka lang, salita, sa ugali, sa pag-ibig, spirit, faith, purity, and then basa ka ng Bible. Doctrine. Itong doctrine po, nabanggit na ng dalawang beses sa chapter na ito, babanggitin ulit. Kaya, again ha, sa atin, alam nyo na ito, pero banggitin ko pa rin. Kasi may maka-encounter ka po ng mga tao na nabanggit ko sa inyo yung isang kaibigan, di ba? Pero, alam nyo na. Medyo lame. Kaya sabi niya ba naman, yung mga na yan, hindi ka na masyadong inaan. Eh sana sa atin di ma... Pero nangyayari yan kahit sa mga matandang pasto pag nagsawa na. Nagsawa, tagal na nagturo ng turo. Nung mga kabataan yan, maganda. Doktrina, doktrina. Pag bandang uli, siguro. Yun nga, pati mga member niya, ganun na. Mayaman, pero ayaw magpa-open. Mga ganyan. May mga style kasi dyan eh. Kaya, ayun, ang hina na rin sa doctrine. Ang sabi, pero sabi ni Paul, baliktad. Okay? Magbagsa, ano pala, exhortation. Sorry, natawang ko. Si exhortation ay parang ganito, preaching. Either ikaw yung nag-preach, kasi nakakasawa po mag-preach, na ano nyo ba? Sabihin nyo sa akin, minsan ba nakikita nyo na tinatamad ako? Sinong napansin nyo? Basta parang tinatamad ka ngayon. Sino nakapansin nun? Wala pa. Kasi hindi pa eh. Bata pa ako eh. Doon minsan nakamdam ako, nakakasawa na rin. Ito na naman. Eh lalo nung nag-umpisa tayo doon. Sinusubukan ko ano. Kasi ibang crowd na naman yun. Umpisa ka na naman doon sa una. Bata pa. Oh. So hindi dapat, pero minsan tinakatamad. So again, pareho po yan. Either ikaw yung nakikinig, o ikaw yung nagtuturo. Kasi pag sinabi exhortation, preaching po yan. Ibig sabihin, ine-exhort mo sila, binibuild up mo sila. Eh, napakahirap yun pag, ilang beses dito. Eh, 5 years na tayo, di ba? Pag naalala ko yung mga dating tinuruan natin dito. No? Na, alam mo na, lalo dati. Ewan kung ano ako, ngayon ba mas ano ako? O dati? Ano ako mas da? Sino? Ngayon, mas ano? Mas matapang ba ako ngayon? Ano, na-imagine ko parang dati. Well, depende nga sa crowd, no? Anyway, so pag naalala ko yun, parang, ito na naman tayo. Kaya ako, napansin ko yung kay pastor dati na, nung yun nga, medyo mahina na. Ayun, dinadaan na lang sa ibang bagay. Pero kailangan pa rin i-preach, no? Kaya, ituro yung dapat ituro. Bigyan ng pwersa. Hindi pwedeng mawawala yun. Pero kaya nasabihan dito si Timothy, give attendance to reading, to exhortation. So, magkadoksong po yan. So, attendance, attend ka. Either, yun nga, pag magbabasa, yung sabihin, regular dapat.
Ganun din sa exhortation, soul winning, di ba? Or, madalas siya kasi sa mga kapatid, exhortation eh. So, minsan, kaya iba sa inyo siguro, pag may nakita lang kapatid dito, sinabihan ko na to eh. Ayaw pa rin. Eh, bata pa yun, either bata, batang Kristiyano, ganun talaga. Kung ikaw talaga malakas, salamat sa Panginoon, hindi pagbigyan mo. Amen? Amen? Amen. Give attendance to reading exhortation, huwag kang mag-asawa. At ito na naman, see? Ay, ito palang pala yung una, no? Mamaya sabihin ulit yung doctrine. So, yun. So, huwag kang magsasawa. Alam nyo, katulad nung usap ko kanina, nakakasawa na to, ha? Bigyan ko na lang ng ano to. Eh, hindi mo may sabi minsan, iba-iba rin yung mga tao, eh. Malay mo lang, bakit mo nang sasabihin lahat ng mga trip, tanga mo. Hindi mo alam, iba dun. Mali lang, hindi lang naturuan ng tama, oh. Kaya tsatsagayin mo na naman yun. Amen? Kaya tayo dito, ito si Raven, sana hindi ka mara sa doktrina. Ngayon, minsan tinitingnan ko nga kayo, nagganaan ba kayo sa doktrina? Iba naman sa inyo, iba yung paglilingkod nyo. Salamat. Sipag kang magluto. Salamat. Pero sana lahat tayo, ano tayo sa doctrine. Well-versed tayo, well-learned. Kasi kahit patagaluto ka lang, makakatulong ka niyan pag kunwari may sa mga nagluluto tapos iba pala yung panibahan dyan. Ay, bagong member or something. Dapat alam mo exactly yung tinuturo natin. Amen? Alam mo kung pag nagda-divert, humihiwalay na yung turo. So, yan. So, yun. Huwag kayong mag-isawa sa doctrine ng akin. I believe sa lahat ng denomination ngayon. Wala nang papatay sa Baptist actually. Pero yung iba, kunwari din. Yung iglesia. So, bakit kasi minsan, may mga ano rin eh. May mga madaling gayahin. Tulad nung the Bible say. Eh, kahit Catholic, mag-asabi nun eh. Kaya huwag din tayong padadala agad-agad. Siguraduhin natin na yan ay tinuro. So, yun po yung, again, anong doctrine, katuruan lang yun, ha. So, paano ka mag-give attendance? So, sabihin, pag may binibigay dito, tutukan mo, hindi yung antok-antok ka dyan. Ano ko sa ba? Pag nag, amen, amen! Minsan yung iba ganun, sa totoo lang. Kaya, minsan, inaano ko rin kayo, minimension ko ba kung ano yung nautunan nyo na, tatanungin ko kayo, di ba? Hindi naman sa pinapahiya eh, pero para makita natin kung nakukuha ba. Amen? Amen. Salamat na kung naglilingkod ka ng ibang bagay dyan, huwag nyo kakalimutan yung doctrine, okay? Tapusin natin to. Neglect not the gift that is in thee. So, meron tayo dati mayroon kami preaching na ganyan sa Hebrews, kung gano'n nagkakamali, Hebrews 2. No? Anong sabihin ng neglect? So, alam nyo, madalas na babanggit yan sa mga, ano daw, sa magulang, sa anak, diba? Kasi, neglected ka ba? Yung sabihin, yung mga ganun kasi, basta pinapakain na kita, iba nga, di pa pinapakain, nawawa naman. Pinabayaan, yan, neglect. So, huwag mo mapabayaan. Pero dito, anong sabi ng huwag na pabayaan? Yung gift that is in thee. Anong sabi? Ano yung gift? Binigay sa'yo. Okay? Kaya iba sa inyo, may talent. Ang problema, hindi na dinevelop. Kaya sabi mo si Peter, ang galing, natuto ng mabilis, ha? Kaso ayusin mo naman. Dagdagan mo pa. Ako, hindi ko makaya yung ginagawa niya. Pero, kaya mo na yun, eh. Sisiw na sa'yo yun. Dagdagan mo pa para mas maganda pakinggan. Pwede ba yun? Huwag mong pabayaan. Ganon din naman sa yung iba sa inyo. Nari, magaling kayo sa soul winning. Astor, nakailan na ako eh. Pwede bang iba naman? Turo mo muna sa kanila. Pero huwag ka rin huminto, di ba? Huwag mong pabayaan, sayang na sayang. Yung iba sa inyo, magaling magsalita. Yung iba ay magaling kung saan. Turo. Huwag mong pababayaan. I-develop mo. Kasi kakailangan eh, basta nakakasawa na, alam ko na yan eh. Neglect not. Okay, magagamit mo pa yan. Kaya tayo, napansin ko tayo. So, okay yung ating church, okay yung, pero ba't minsan talong-talo tayo sa iba? Minsan, ganun kasi pinabayaan natin eh. Ngayon, iba, OA naman.
Ay, sino mas magaling mag-drums? Yung mga Pentecostal o Baptist? Eh, basta, di mo naman ang inalaw ko dito eh. Kasi hindi nga ano sa atin yan eh. Iba na lang ako na, magsalita, mag-preach. Actually, pinakamagaling talaga Baptist, sa totoo lang. In all fairness, kasi talagang walang kwenta iba dyan kasi hindi nila, doon yung iba ginagaya eh. Nakakita ko naman medyo gumagaya-gaya dyan, kahit mga pari eh. Ha? Ha? Mga pastora din, ako. Yeah, hindi pa rin eh. So, huwag niyong ine-neglect. So, ano mong gusto sabihin? Kasi pag hindi mo dinevelop yan, sayang naman sa iyo. Sabihin, nung una ay ganado-ganado ka dyan. And then, siguro natuto ka. Pansin mo iba, kailangan naman nila yon na maipasa mo. So, pag pinabayaan mo yan, kaya madalas example ni Pastor nung kasi sa amin, yung choir. Ay, walang choir eh, no? Pero ganda ministry din yan. But anyway, yung choir director namin, no, talagang magaling. Problema. Wow. Sobrang galing. Siguro, parang, ang hirap kasi magturo sa choir, di ba? Parang mga tanga-tanga, di ba? Ganyan talaga pa nag-uumpisa, di ba? Eh, siguro, na ano yung sarili niya, kung bira, tuturo nga ako dito, magkano kinikita ko, di ba? Eh, sayang naman. Hindi ko alam kung ganun talaga. Eh, malamang yun na nga yun. Kasi nga, umalis eh. But anyway, ano pa? Isipin mo, kung gumaling ka nga, ginamit ka nga lang Diyos sa 5 years, kunwari, ituro mo naman sa iba, huwag mong pabayaan. Okay? Dami nito. Which was give ito? Maganda nito. Bakit hindi mo dapat pabayaan? Tsaka ano ba tong gift na to? So, nabanggit ko kanina, mga ilan lang yan kasi yun yung mga ginagamit sa ministry. Pero, hindi lang basta yun kasi sinabi dyan, binigay daw sa kanya yun sa pamamagitan ng prophecy. Ano ngayon yung prophecy? Yung iba, mayroong maling turo dito, sabi nila. Ito si Tim talaga, si Timothy, ano yan eh. Hinulaan na daw na magiging magaling na. Hindi ganon. Binigay sa kanya sa pamamagitan ng prophecy. Hindi sinabi yung pinapisis na magiging magaling siya, talent. So, ano yung sabihin nung binigay sa kanya sa pamamagitan ng prophecy. So, ano yung prophecy na yan? Preaching na naman po yan. Kasi may tinuruan siya. At tulad nyo ngayon, for example, may gumagunwari lang. Si Christian, napakatalino na. Kasi nakikinig siya. Okay? So, yun ba yun na nakamtan yung talino ni Christian, for example, nakamtan niya yun sa sarili lang niya? Kaya nga sabi dito, given eh. Meron din tayong preaching na ganyan, di ba? Parang, alimutan tayo tayo. Basta, binigay lang sa iyo yun eh. Pag binigay sa iyo, salamat. Kaso, hindi mo yung nakamta ng sarili mo. Binigay nga sa'yo yung ganyan eh. So, huwag kang mayabang, gamitin mo. Amen? At parang mo sabing ano yan, laying in hands of the presbytery. Ano ba yung presbytery? Office lang din, pastor lang din yan. Okay, ibang tawag lang kasi, kalimutan ko yung sabihin yan, pero parang leader yan, parang ganun. So, pag ikaw yung laying in hands, yung sabihin, binigyan ka ng katungkulan. Okay, si, but, mag-preach ka dyan. Huwag mong baliwalain yun. Kasi importante yung sa Diyos, importante yung sa pastor mo. Tapos, binigay sa'yo ng, binigyan ka pagkakataon mag-preach. Tapos, anong gagawin mo? Papapogi ka lang dyan. So, hindi tama yun. Kaya sinasabi nyo, neglect not the gift. Salamat, binigay sa'yo yan. At, pag nakita mo iba, katulad ng usap ko kanina, feeling magaling eh. Sayang naman, eh, hindi natin may sisi kasi natutunan niya eh. Hindi siya natutuwa ng maayos. Ngayon kayo natutuwa ng maayos. Anong gagawin nyo dyan? Magyayabang nyo lang. Gamitin nyo. Huwag nyo i-neglect. Pag nabigyan kayo ngayon, pagyamanin mo pa. Yan ang term dyan eh. Amen? Ngayon, may nakuha ka na. Ilang years ka na dito? Nating 4 years. Ang dami ka na alam yan. Huwag mo pabayaan lang dun. Nayabang-yabang ka na. Pagyamanin mo pa. Aral ka pa para ikaw minsan. Kung naman, nag-usap tayo ngayon. Pastor, alam mo ba na kasi sinasabi mo medyo may ano yan, medyo may pwede tayong dagdag diyan, di ba? So ikaw na ngayon yung makakatulong. Kasi again, walang perfectong tao pag pagturo after ilang taong ka na diyan, makakadagdag ka na. Amen. Yun yun. Kaya sabi diyan, meditate upon these things and in these things. Yung mga nabanggit na kanina, di ba? Ano yung meditate? Ibig sabihin hindi lang yung okay, tapos na. Uwi na tayo.
Yung mga inaral nyo ngayon, hanggat pag-uwi nyo, iniisip nyo pa sana yan. Amen? Kasi napansin nyo siguro, hindi naman to kababawan eh. Yan bang mababaw sa pinag-uusapan natin? Tagus-tagus nga yan hanggang politik, hindi lang politiko. Future, prophecy, pati malayo, mataas, malalim, pinag-uusapan natin dito, lahat na eh. So, mag-isipan nyo lang, ano ba sinasabi nun talaga? Ano ba yung... Meditate. Hindi yung, lalaro na ako. At least, nakapag-church na ako eh. Sayang naman. Eh, laro, para kang walang ano dyan, wala kang utak dyan. Eh. So, diba? Unlike pag, ano ko sinabi, bakit ganun, ganyan. So, magbabasa ka pa ngayon. Mag-pray ka pa. Ganun dapat. Kaya sabi dito, ito yung pwede rin title dito, sabi dyan, give thyself holy to them. Ano yung holy? Ano yung holy? Banal, di ba? Pero hindi ba to? May W eh, tsaka double L. Ibig sabihin niya, buong buo. Okay, saan mo daw ibibigay yung sarili mo? Inabanggit kanina sa doctrine, prophecy, exhortation. Kaya iba sana hindi kayo nasosobrahan. Kaya ano yun sa'yo, inaasal ko lang kayo, di ba? Ina-encourage tayo, lagi sa church. Pasto, sobra naman yan. Eh, buo nga, ibigay mo yung sarili mong buo. Oras mo, utak mo, pati pera mo, di ba? Lahat na. Pati plano mo, pati pangarap mo. Paano ibigay pangarap mo? Isabi, pag nag... Alam mo na, pag nag-conflict yan, katulad nga dyan, ako nari, nako, absent ako ng ano, ilang libo mawawala sa akin. Absent ba ako ng, hindi nga, buti nga, mayamang ano eh. Yung iba, di ba? Eh, pastor, eh, ako, mahirap lang ako eh. Paano yan? Ganun din. Kasi ang laban na natin dito, alam mo, talo tayo pag mahina tayo. Spiritual, nakikita nyo siguro yan eh. Ah, nagpapalakas lang dito minsan, nai-discourage din ako, pero wala, hindi pwedeng sumuko. Amen? Lalo pag nakikita mo yung iba dyan, parang nagkakalat lang, di ba? Pati mga Baptist, eh, pinasok na. Oh, anong gagawin palalo natin? So, aral tayo ng aral. At ako, pwede ko naman, hindi ko pwede i-chat lahat yan. Eh, wala. Ang ginagawa rin dito, ako alam mo, madalas lang ako nag- hindi naman daydream, pero alam nyo, walaan nyo kung ano iniisip ko. Habang nag-daydream ako sa palagay nyo. Yan, ano sasabihin ko sa inyo, sa totoo lang. Kung paano i-deliver yung dapat yung deliver. Naiisip ko siya, no? Minimeasure ko yung inyong, ano bang alam nito, ano bang hindi alam nito, ano bang kainaan nito. Puro ganun, kaya minsan wala akong magawa eh. Kaya gusto ko na mag-resign minsan eh. Nahihiya na rin ako. Hindi kaya. Hindi ba, bigay mo yung sarili mo lahat. Eh, pastor, hindi mo sabihin, lagi sa church, yun nga sinasabi ko. Hindi naman sinabing lahat na walang matitira sa iba eh. Eh, katulad yan, soul winning, lagi ba tayo nag-soul winning? Diba, hindi naman eh. Sabihin lang yun, yung tamang ibigay mo, alamin mo. Meron ka pang time, meron ka pang pera, meron ka pang... Bigay mo, wala. Lalo na pag alam mo yan, malalaman mo na kailangan mo ibigay sa Diyos yung oras mo, kung ano man yan. Pag napupunta na sa ibang bagay, kanan, laro, masyadong ano. Again, okay lang maglaro minsan, ha? Lalo sa mga bata. Pero, nga, alam mo na ako na rin, yan, yan. Pag nag-subscribe pa na sa Netflix, yun, marami kang oras nun. Marami kang pera. Alam mo, agad. Ano pa? Puro ka, ano rin, basketball, iba, ganun eh. Pag isang ganyan mo lang, sobrang galing mo na, marami kang inuubos na oras doon. Bigay mo na lang sa Panginoon. Amen? Amen. Hindi mo kailangan yun. Ano pa? So, bayaman mo na. Ano pa? Yan. So, ibigay mo yung tama lang naman eh. Pero, ibig sabihin, buo, huwag ka na mag-hold back. Yan ang sabihin dyan. Okay? Bigay mo sa Diyos. Lahat ng dapat mong bigay. Bakit daw? So, balik tayo sa kanina, di ba? Sabi dyan, let no man despise you, but be thou an example. Pag example ka, sabi naman iba, pastor, mahihain ako eh. Ayoko makita nila ako nagbabasa. Ayoko makita ang attend ako ng attend. Kaya hindi ako ma-attend. Kaya spiritual ako, ayoko lang magpakita.
Ano ba yun? Hindi ka may example kung hindi ka nakikita eh. Minsan ganun. So, yung iba naman, so, nasobrahan naman pa mag-testimony. Parang siya rin mag-preach. Kaya iniwasan naman natin din yun. Amen? Nagbigyan ng pagkakataon, ayaw na huminto eh. So, sabihin dito, yes, minsan kailangan ipakita mo. Tama lang, eksakto lang kasi magkakaalaman din yan eh. Kaya sabi dito, pag nagawa mo na yan, ha, pag talagang punong-puno ka, puro Bible, pati yung attitude mo, tama. Ang sabi dito, that thy profiting may appear to all. So talagang pinapakita mo, hindi nagbibida, pero kahit di umisan, kahit tinatago mo na yung knowledge mo, makikita yan eh. Kaya misan, salamat na mapasalamat, ba't itong active to? Ba't ang... Kasi yung pala nagbabasa pala. Salamat, amen? Minsan, di mo na alam pilitin. Ba't alam niya na eh? Ba't ang bilis na maniwala agad doon? Ngayon mo lang narinig yun ah. Kasi, nagtapat pala sa Panginoon. Ako, hindi ko nakikita. Baka ano mag ginagawa niyo dyan. Kaya pag nagtapat ka, mapapansin at mapapansin yan. Amen? Ba't ang galing na nito? Bakit talino? Bakit tama yung desisyon niya? Ba't ganun? Ba't yung isa hindi? Ito, kahit siya yung puro praise the Lord, mas mali naman yung piniling. Ba't ganun? Kasi walang pakinabang pala. Po attend lang or kung ano man niya po pakita. Hindi naman nabang yung binanggit dito, hindi pala buong buo yung binigay niya sarili sa Panginoon. Hindi po merong ano, reservation. Ngayon, balik tayo kay Jana. Na, gano'n nga, nagdoktor na, di pinagpala na, tapos bandang huli, magpabakuna kayo. May reservation pala, di ba? Kasi, eh paano yun? Ano ako sa ospital, ganyan. Again, ang doktor na si Jana, pag-usapan natin, walang problema. Hindi ko sinabing tama agad ako dyan sa lahat ng bagay. Pero, ayun. So, pag ikaw ay totoong spiritual, malapit sa Diyos, matalinong totoo, makikita po yan ng iba. Kahit hindi mo pakita, malalaman nila yan, makikita nila, mapansin nila yan. Ito, nagde-develop ito, kahit anong problema, yan pa, yung iba, magaling naman sa ganyan sa problema. Ang tibay, nabalitaan mo, nalugi, kung ano man niya. Pero nananampalataya pa rin. Sana ganun tayo. Ito, tapos nawalan siya ng kaibigan, nagpatuloy pa rin. Hindi pwedeng hindi manonotice po yan ng mga tao. Amen? Ito, umaman, hindi umalis ng church, umaman. Karamihan ng umaman, no? Mag-aalis na sa church siya. Ba't ganun ito? Iba naman yan, pag gumaduate na, ang dami na excuse niya na sakit sa ulo niya ng pastor. Naging professional ka, saka ka pa nawala. Ano yun? Busy. Anong busy? Dati ka rin busy, nag-aaral ka eh. So, walang dahilan dapat. Lalo na again, marami tayong kalaban. Sana pag nakikita niya yung mga Catholic na ano, blessing ni Manalo, nag-ayaman. Dapat lalo kayong ma-encourage na magtapat sa Panginoon kasi sabi natin kalaban natin yan. Hindi again, hindi personal ha. Sabihin yung influensya. Sana lalo tayo may encourage na maglingkod lalo sa Panginoon. Kaya sabi dyan, tapusin na natin. So ngayon, so paano magagawa lahat yun? Minsan kailangan mo rin mag-ingat. Ang sinabing take yun, mag-ingat ka, makinig ka. Saan daw dapat mag-ingat? Ayun, lingkod na ng Diyos si Timothy. Ano? Mag-ingat ka, sabi dyan, take heed unto thyself and unto the doctrine. Napansin nyo yun? Dito ba tayo sa thyself? Ano sabihin ng mag-ingat ka sa sarili mo? Makinig ka, yung sarili mo, ingatan mo. Ano dapat mong ingatan? Kasi mag-ingat, ano yung iniingatan mo? Na hindi ka malaglag sa kanal, kung ano man yan. Wina-watch mo yung pwede mong usang ka malaglag. Kasalanan, ano man yan. Isa pati blessing, nalaglag yung iba sa blessing eh. Doon nagbabago pag yumaman, tumalino, pumasa na kung ano, lalong magwawala. So, ingatan mo yung sarili mo, take heed. Alamin mo yung sarili mo, nasaan ka na ba ngayon? Baka sobrang talino mo na, pwede ba yun? Dapat balance. Baka sobrang pogi mo na, meron bang ganun? Mayabang naman, ganun. Ang lalaki, pag sobrang pogi, bading na yun. Ano pa? Iba naman, sumikat. Yan, pag sumikat. Problema yun naman. Pag sumikat lang ng konti, dumami lang ng konti, nag-iba na. Daming ganyan. Alam mo, sino na? Take heed.
Makinig! Ingatan! Pero ito, butan tayo kasi laki lang na tayo. Ang tayong 5 minutes. Hindi lang yung sarili mo, obviously, bakit mo kailangan ingatan yung sarili mo? Kasi yun nga, pwede ka sumobra, pwede ka rin malaglag, pwede ka magkasakit, pwede ka magkasala, maraming bagay. So, dapat ingatan yung sarili mo, di ba? Pero bakit sabi ito, pati yung doktrina. Bumalik sa doktrina kasi po, ang doktrina, especially ngayon, labagin ko kanina, pumapasok yung mali. Ang dami po ngayon, kasi mayroon na naman nag-isya, puro Billy Graham. Kaya pag ganyan, di ko maano kasi. Naintindihan ko bakit pumasok yung maling doctrine. Kasi yung maling influence pumasok. Kaya ngayon, ang isa sa panlaban talaga dyan, exposed agad. Uy, anong Billy Graham? Kahit Baptist yan. Baptist yun, di ba? Ba't po inaano? Ang daling mag-baptist-baptist eh. Alam nyo ba yun? Lalo yan. Kasi ang daling isend ka lang, baptist sa pangalan, o baptist na ako, magtuturo na kung ano-ano yan. So dapat, ingatan mo yung sarili mo, pati yung sinuturo mo. Pwede magbago yun. Yun nga yun eh, pwede magbago yan. Yung dating faith alone, naging faith alone pa rin, pero may dinagdag. Hindi ko nung sinabing gumawa ka, pero yung tinuturo mo eh. Diba? Ano pa yung mga pumapasok? Katulad niya, pre-trib. Paano pumasok yan eh? Wala naman sa Bible yan. Sige nga, nag-umpisa sa mga scholar-scholar, magpapublish ng libro, kaya siya nag-aral daw sila, sobrang daming nakadagdag sa ano nila, nag-aral sila kung saan-saan. Ikaw, yung mga ordinaryong tao, ay, magaling siguro yun. Kasi hindi ka na rin nag-aral. Eh, supposedly, lahat tayo nag-aaral. O, paano yun? At tapos, kahit yung mga pastor, takot na, hindi rin kasi nag-aaral. Tapos, papaandara niyan, o, si Reverend ganyan-ganyan, ay, sikat na ganyan, may ganyan sa libro. Therefore, lahat ng sabihin niya, tama, hindi niya sabihin gano'n, pero parang gano'n ang pahiwatig nun. So, nakakapasok ngayon. Inalagdan mo yung sarili mo, pero yung tinuturo mo, nakapasok. Yung mali, ano pa yung mga pumapasok? Example natin sa mga Baptist, ha? Kahit yung Calvinist. So, paano nakapasok yan? Matagal na nakapasok yan. Pero hindi yan sa Baptist nang galing. Okay? Ano pa pumasok sa Baptist na mali? Repent of your sins. Ano pa? Retrieve. Ano pa ba? Yan, dispensation. Yan, sa mga Hudyo, Zionist. Nakapasok. Paano nakapasok yun? Eh, wala na eh. Nakontento na yung pastor na ano eh. Hindi yung Yahshua. Yahuwah. Ano pa? Paano nakapasok yun? Hindi kasi nag-ingat. Akala niya, basta tinakay. Eh, Baptist niya, okay na yun. Si, ano, si, sino ba yung Calvinist na ano, yung namatay na. Si Piper. O yan, si na MacArthur. At least may Baptist na sikat. O yung libro yan eh. Ginagalang yan ng sino eh. Mag-ingat sa doctrine. Pag nakikita mong mali na, yan, si Stanley na, may sariling Bible din yan, di ba? Si Charles. Sino yung ano, may aso. Living Waters. Ray Comfort. Nako. Baptist din yun ah. Repent of your sin din yun. So, mag-iingat. Amen. Huwag kayong, kayo mismo mag-aral. Basta hindi ko strength ngayon. Magpalakas ka. Basta wala nga akong pinag-aralan. Hindi ako nakatapos ng college eh. Kailangan mo makatapos ng college para aralin yung Bible. Basta alam mo na yung basic na English. Tsaka pag binabasa mo yun, makukuha mo yung context, maniwala ka. Pagbasa ka ng basa, tapat ka sa Diyos. Then again, hindi yung pabaya ka. Iba kasi sa atin, kahit andito, pabaya eh. Lumulutang na yung... Kung ako lang ang tinama dito, at tapusin ko na ito kanina pa. Diba, tinitingnan na yung oras, kulang pa ito! Sayang naman! Kahit inaantok na kayo, inaantok na rin ako, ba't patuloy pa tayo? Sayang yung matututunan nyo eh. Amen? So, take it to thyself and to the doctrine. Continue in them. Hindi yung, okay, nakinabang tayo na. Meron tayong malaking church, ganyan. O, tama na yung doctrine. Okay na yung ulit-ulitin na natin para tayong parot. Yan yun eh. Diyan nakakapasok yung false doctrine. Alam mo yung Baptist, meron lang tayong ano, set of doctrines. And then, okay na yun. Basta, Baptist ba yan? Bible dapat.
Hindi. Eh, kami ng Baptist straight wave eh. Karamihan. Bakit nga ba? Alam mo paano nakapasok yun. Hindi. Hindi ka na nagpatuloy. Okay, so magpatuloy. And in doing this, thou shalt both save thyself and them that hear thee. So ito, may kailangan lang maging malinaw. So ano yung salvation dyan? Ano save yan? So pwedeng pareho yan. Ibig sabihin lang, right, false doctrine. Yung iba, hindi nakaligtas sa false doctrine. Ikaw nakaligtas. Diba? Kasi may nagtsaga sa'yo. So pwede din yung kaligtasan ng kaluluwa. For example, yung dating kanina, eh, mali na yung pumapasok na doktrina. Dahil nag-watch ka, nag-take heed ka, hindi nakapasok sa iyo ngayon, sa church nyo. So, pwede mo sabihin, salvation of the soul yan, yung mga masyesyara natin. Kasi hindi pumasok yung mali, eh. Malinaw pa rin yung biblical pa rin, malinaw, pure ang doctrine mo, and therefore, naligtas ngayon yung mga tao dahil sa pure na doctrine mo. Okay? So, pwede nga na yan, hindi yan exclusive sa isang ano lang. Okay? So, kaya napakipotate po ng ginagawa natin sa totoo lang. Kung ako dito yung mag-iisip lang ng pangsarili, gagayahin ko na yung style ng iba. Amen? Napasosyal-sosyal, makipag-associate, kakaroon ng ano, the friends, and then iba dyan, kakatulungan po yan eh. So, shortcut. Ayoko nang ganun. Gusto ko yung sakaling pagpalain tayo, manggagaling talaga sa Panginoon. Tsaka sa atin, hindi yung yun, akong binola doon. At saka nagpadala ng ano dito. Ayos. Hindi tayo ganun. Amen? So, be an example. Amen? Lalo mga bata. Ganun din tayo, mga, especially mga matanda. Hindi ka lang. Hindi na bago sa atin yan. Tayo dapat halimbawa. So, lagi mong titingnan yung mga next generation. Anong gusto kong mangyari sa next generation ng church? Mas carnal ba o mas spiritual? Mas nananampalataya, mas pure, mas matapang, mas soul winner sila sa atin. Kung ganun puro positive, lalo kang, ano kayo, matakot kang, alam mo na, masabihan. Ng, eh, si, ano, tamad naman yan, mukhang pera naman yan eh. So, maging example kayo. Amen? At napakaganda nung pagka yung example. Again, huwag mayabang. Kasi isa yun din sa mga example mo dapat. Hindi ka mayabang, di ba? Eh, paano mapansin? Mapansin ka niyan. Grado yun. Lalo pag talagang nag-aaral ka, hindi ka inaantok. Amen? May inaantok na ba? Ako, inaantok na. Pero nilalabanan. Amen? So, this time, nag-pray po tayo, Lord. Maraming salamat sa inyong mga salita again. Kay Timothy, kay Paul, Panginoon, kanilang exchange dito. Nakita namin, Panginoon, na seryoso silang gawain. And therefore, isa-isa po dito, Panginoon, yung kailangan. At natutunan mo kami. Apply namin yung amusang sa sarili na again, mga bata pa lang or hindi masyadong bata. Or bagong mananampalataya, batang mananampalataya, hindi mabata. I pray, Panginoon, doon lagi yung aming thought, Panginoon, na kami po'y sinusundan pala, binabasa yung aming buhay ng ibang tao, mananampalataya man o hindi. But especially sa loob ng church, I pray na maging mabuting halimbawa kami sa aming mga anak, aming mga kapatid, Panginoon, matanda o hindi, mas bata. I pray na, una sa lahat, Panginoon, kami po'y magtapat sa inyo, maging excited kami sa inyong salita, magkaroon kami ng wisdom, Panginoon. Ito, para hindi po kami yung tipong papakita lang na wala nang maipakita dahil wala nang alam or walang substance, Panginoon, pananampalataya. So I pray na magbunga po, Lord, yung mga salita niyo sa aming buhay, upisa sa aming isip at puso, Lord, and then mag-reflect to, Lord, sa aming actions, sa aming ministry, Panginoon. Salamat po, Lord, kaya lagi ang mga lulati, Panginoon, sa aking anniversary na we pray na ito po ay magpalain ni Lord, magkaroon ng victory, Panginoon. Ma-encourage ang bawat isa na nandito ay sa labas, Panginoon, yung mga hindi namin nakasama, Panginoon, nawa ma-realize nila na yung kalooban sa kanila ay maging part at active member, Lord, ng church na maayos. So, ma-encourage ang bawat isa na yung pastor dito, Lord, ng kanyang kalusugan daw, Panginoon, na maging malakas po siya, Lord. Lagi naman, di lang sa anniversary. Makaraos, Panginoon, dahil kailangan pong ilingkod at inspiration din sa amin dito, Lord. I pray na makatid po siya, Lord.
And then, magkatulungan ang bawat isa sa aming mga paghanda, Panginoon. Kaya ito magbibigay na aming mga pangailangan sa maraming bagay, Panginoon. So, ilang punod kayo manulati. In Jesus' name we pray. Amen.